Welcome to Biyaheng Redentorista! Ako day si Mark Jimuel Castillo, no? Si Mark, taga Cebu ako, no? So Bisayang dako gyud. Ako si Julo. My full name is Julo Biliran. I'm from Davao City. Youngest among the three. But specify the biggest one. The biggest one. Hi, ako na si Dario Tupas, taga Negros Oriental. Okay. So, since kani silang tuloy, profess ni sila doon ordained, question naman sa inyo ha, asa ninyo first encounter ang Redemptorist? Kanang una po na ato kita sa kanang mga kinamagwangan sa formation, no? Julo Okay. Though I did not come from a Redemptorist parish, but the Redemptorist parish in Davao is actually doon siya sa Mua. It's just 10 minutes, 15 minutes away. They are very known in Davao. So kung mayroon ka, masakay kag jeep, Redemptorist ko muna o ginawag ko sa Redemptorist. But I got to know the Redemptorist more deeply was when there was a vocation campaign sa among school. It was conducted by Kuya Anton, the lay vocation promoter. Shout out kay Kuya Anton. And I also had a teacher before nga postulant sa Redemptorist, si Kuya Neil. So that's when I get to know the Redemptorist more. So mao na. Ako na yung sunod, no? If sakto bang year ko yung buman. It was 2012. It was 2012. It was after the second mass, Sunday mass. It's an encounter with Father Vincent Chloe. Hi, same thing. So may una na akong encounter ng Redemptorist. I thought nga, seminarista na siya nga, nisulod og seminaryo ba. Pero atol ito siya, kamara siya in a short while ni rest sa formation, sa novitiate. So dito na ko naibalaan nga, nag-Redemptorist na ito siya. So siya nag-explain sa ako about the devotion of our Mother of Perpetual Health. And that encounter, mo hinungdan nga na anak ko diri karon. So shout out Father Chloe. Wow. Ikaw nung sa kuha kay taga diha naman taon ko, bala kay kaputawan pug ko. So ya nagsimbahan ko diri, mas duol man ko diri kaysa sa among parokya, no. So diri ko tigsimbahan niya. Ang nakakuha na ko ato is naka-appeal ko sa ka retreat, Holy Week retreat katong every year man ni mag-organize ang Redemptorist of Holy Week retreat, no. And then ni-join ko one time, no, all men retreat to siya sa Triduum, no, Easter Triduum. So ni-join ko ato. And then dito, nag-start ako ang discernment, no? So dito akong na first Redemptorist na meet si Father Emmy. Yeah, you know Father Emmy, very passionate, no? So nailad ko Father Emmy. Dito nag-start ako ang inquiry, ang akong discernment, akong mga questions. So, and then the rest is history na yun. Nakutaw yun yung kinabuhi. Nakutaw yun, si Father Emmy yun. Sige, ikaw, magbunod ka mo. Okay, sana po yung una. Ayaw na. Ako yung bubunod niya. Ako yung mangutanan, no? Pero, kita dito lang matubag ay. Sige. Looking back, what mode of transportation did you use to get where you are now? Gamitin siguro po microphone. Again. Looking back, what mode of transportation did you use to get where you are now? Kinsa may una? Kining taga-kamputaw kay Duldul. Unsang transportation? Usually, maglakaw ra gyud biya ko. Kinahanglan mo daw transport kay biyahe man. So, jeep good, no? Jeep, no? And then, pero ilado po biya diri sa Cebu ang Tagtanilya. Ninot ang Tagtanilya nga sakyanan, no? So, it's pwede po siya ako i-promote, no, kay kuan man kanang traditional, no. So ako napaka-traditional man ko nga pagkatao. So siguro I'll promote the Tartanilla. Or Calesa, no, in Spanish. Ako na. Ako fan jud ko og series. Bitaw. Every time marig ko sa Cebu, favorite na ko ng series. Ako kay parts ako ang sa journey nako ang series niya. Dagan ka siyang stories pa mga encounter niya. Og miingon ka nga Negros Oriental,
daghan gyud dito ang series yung siya gikuan ganito Valyacar Transit. Wala ko ikuan ani, wala ko daya. Wala mo gikulik. Dagang story. Baka naman Valyacar Transit. Dagang stories ba ang nakuan sa series nga. Encounter, personal encounter. Wala mo gikolekta ang mga resibo. Ay, kumpiyansa. Yan palifad. Sa ako, looking back, where am I now, no? Where am I now, tama ba? Siguro I would describe the transportation I used was a jeepney. Because it was not, dili siya paspas bitaw. There were pauses along the way. In fact, there were plot twists, just like any other story that we have, right? I don't know, for sure these brothers of mine had their own plot twists too. So, Amona, I would describe the transportation I used was jeepney, and it has its own root. Humility and openness was the root of it. You know, kana bitong mapaubsanon gyud niya mo undergo mo sakay sa mga transportation. Baka space out baka sa angkas. Habal-habal po ba no? Nauso pa ba habal-habal? Dako kay charge ako no, dako kay ko. Mas habal-habal. Jeepney face. Sige, ako sunod. Ang gamitan ng kuwan. Next question. If you were to meet St Alonsus and bring him to a place to express your gratitude, where would it be and why? Ato daw Bisayaon, kung makita niyo mo si Alonsus, asan niyo mo siya dadon to nga ipakita niyo imong pasalamat ug ngano. Ako na? Ikaw po doon na. Sige. Siguro sa ako karon because I just came from a very wonderful experience of a retreat, no? 30-day experience niya. Siguro dadun ako si St. Alonsus dito sa Sacred Heart Novitiate Retreat House and Seminar Center sa Novaliches, Manila. Because perhaps many of the viewers, many of our conference have undergone the 30-day retreat would also re-echo my sentiments of gratitude and the feeling of being so deeply loved by God, by the one who called us. Yeah, I think dito na ako dalon si St. Alonsus. To the place where I met that God who loved me so much, and of course who loved him too. Hilak Kaya ko. Hilak ko po. Makahilak ko to kayo na wala ko yung answer. Pareho yung answer. No? Mas yung answer yung personal experience mostly. Pero same as Julo, kanang balikan ang vocation story. So akong balikan po akong first encounter sa mission dito sa Knowing sa Abad, sa Davao Occidental. Sakto ba kung lugar? Kay mo to akong kuan kanang first nga experience with the Redemptorist nga niangat jud mi og bukid. And in my 30-day retreat, nako dig story sa ko ang mountain. Why? Because dito sa mountain, mo ako ang vocation story kasugod tungod sa akong mga ginikanan nga mga active nga mga household facilitators sa bata pa pud kong gidaladala ko nila sa bukid. So I would go back to my first encounter with the Redemptorists doing missions dito sa Knowing because of that vocation coming from my parents. Wow. Ikaw no, asa yung So, okay, I love Cebu. Ito, inoon. Ako siyang isuroy diri sa Cebu, no. Siguro kaya nga ako ba po vocation story, no. Mutuog ko nga ako ang formation noon. Wala nagsugod yun siya even before ko nisulod sa Redemptorist. Especially kato nagtrabaho ko, kato nagkakog na meet na encounter ng mga different people ba. Na dito na ko na natahi-tahi na ko nga hala, para Redemptorist giday ko. Kato na meet na ko ang mga simple people sa mga fast food service crew, tapos mga retail dito ko sa magbarog-barog manindag sa lina, no. So kana kato siya nga mga encounter experiences na ko dito po na ko nakita ng Ginoo. And then ako siyang natahi-tahi nga mao po din nino ang ato ang charism, no, being with the simple people, no, being with them, no, being with their struggles, their hopes, no. So ako siyang suruyon ngadto, yang pakauno gyud ako siya sa pumupungko, no. Unsay kinaon sa mga simple nga mga tao, no. So unsay ilang perming ilahang ma-encounter, ilang para diya mas pagkaon
kuha na to ang storya. Di na to ang kanang storya sa Dili marites no. Dili marites. Okay. Diha yun na to so diha dakan kayo dire no magtuslubuwa ba mini Alfonsus no. Di lang magsakit yung likod no. Yang tuhod. So kana no so grateful kay kuana. Diha na ko siya isoroy gyud. Kani makabawi na guro ko no. Makabawi ka ko na mga. Sige. The question 3 must-haves when going for mission. Zura na uwi. Ano ba ubay-ubay niya. Wala 3 things no? Dili 3 bags. Dili tulo ka bag, tulo lang ka. Sige. Kay una kay wag na wala pa ko. Magdadalo ba siya? May bili na. Siguro mag-isa-isa lang sa dapat makakano na nagtarong. Siguro usa is malong. No, the ever, how do you call it? Versatile or, the ever versatile malong. You can use everywhere, anywhere, anytime. Gi-instruct man tayo nga, dili religious no kay of course that on naman yun ang mga rosaryo default naman yun na. Sa mana? Kasi unti ibilin. Ako kay kanang tumbler, water bottle kay isang asa pamaagi pod siya nga kanang maki-istorya gani sa tagbalay mga yog tubig. Niya in one way na dahil siya maka-immerse, maka-integrate na dahil sa balay. So, pamaagi ang water tumbler para sa ako nga maki-istorya isang simple way ra sa balay, tagbalay. Ano nun? Balong no. Wala magbalong no so ako po. Dagan yung dalon, mahirap naman ka lang po. Lagi kay may experience no kinahanglan gyud na wet tissue no. Kaya yun naman na, di ba? Wow, yun kinahanglan gyud na wet tissue. Oo. So nasa kay sa balong lang ko. Bisa para bisa ka sa mabdan. Oo. Nasa kay sa balong. So wet tissue gyud. So usa sunod. Importante po pagdagi yung toiletries. Sabon, shampoo, kalabida, okay. So, muna ako ikaduha toiletries. Ako ikaduha payong. Kay dili sa tanang higayon nga favorable ang panahon niya. Pagkagabi ako sa experience agad ka na mag-mission pagkagabi kay may tendency ko ingat kaayo niya di ko madagpay masakit ang ulo. So aside nga ako anpod siya in connection ganiha ang tubig sa ako is maka-integrate og tao na kay makuan ba ka nang makapasilong pud ka sa ubang tao gani. Kay istoryahan na labi na paangat gani mo sa bukid. Ya pamaagi na siyang istoryahan na labi na mga experience sa mga tao nga kauban nimo pagsaka or pagpanaog na pud. So maka-istorya ka pinaagi sa pagdala ng payo. May pa siya nung maka-istorya. Dili ko gani. Pasaka. Ako hawak mo siya. Mukuy na po ni mo. Ay nako ha. Kaya akong call kay ako na ko kay sunblock na lang. Skincare is life. Ito kay ko na po na ka like. Ato po ati malo lang ako cura personalis ba ya. Di ba? So sunblock. Lam kay payong so sunblock ko sige. So ikaw Joel, ikatulo so man. Enough number of clothes. Bakit sa uton nito? Diba? So enough number of clothes. Okay? The more you bring one, the more bukat, no? The more daghan ka gunaon. So enough number lang yun. Kung ma-assign ka dito for 1 month or 1 week, just enough na kayo masuot. Wala. Ako sige dyan ako nagkilala. Off nga lotion. Kay okay, dapat siya kaigtabang dili ra kay kanako kanili maka-share kay sa uban kay dugukon ba itag ko lamok pagkagabi. So di ko ganamay pud nga aside nga dili ka inconvenience ako galingon di kuan nga mabother pud ang tagbalay pud mga maghaling gali. So kana ako ang buhi ng outside side balik no ang ako yun kanang usay way tubig pa di maligo so alcohol na lang no pwede ra spray okay na no so alcohol no so kana no importante na nako para at least kung walay tubig spray lang ox na ready to go na so mga nako at tulo
Okay. Pero pasa Sige, sa tatlo. tulog. Huwag na pa mga idungag, no? Maleta, may Tulog na ako. Maleta. Tulog ka butang, dili tulog ka ba? Okay. Oh. Song to play while traveling. So yung playlist na yun. Playlist. Ako yung una. Wala lagi mo nagamit ang microphone. Lakas ito maka-fill microphone. Ako kanang na-discover na ko na siya sa novitiate. Until such na mo siyang favorite gani sa kuan kanang mag-travel. Sa Ben and Ben nga lives. So ganhan kanang siya. Story po siya sa ako ang life niya. Especially during novitiate ba. Especially that line nga, you never really love someone until you learn to forgive. No. Pwede na ka ba si Makanta sa Ben and Ben? Pwede na yung status. Oo. Ako kinaraan mo ko kung paano na air supply, mga mga playlist, mga kuan, mga usan siya, Barry Vanilo. So muna akong nasa playlist no para matulog ra pud ko mao na ako. Pero kung sa mission i-download ko na mga Virgin Maria. Di ba ta ka ba kanta wa matay kuan gitara so dali kanta mga Maria Reina nas Pilipinas mo na. Pero so kung kanta lang mga typical no so muna ko ang mga playlist mga karaan. Sa ko ganahan ko mamino gid para ni Dario no favorite po na kang Ben ang isa sa akong favorites one of my favorite songs ikan silang playlist is Ride Home. Nindot kayo maikip pagka plucking sa gitara bitaw sa sugod. Nice po siya sa travel. Mara siya karang good vibe bitaw. It would set your mood pagpadulong. O asa makapaad ko. Okay. Ako sunod. Next Kalay-kaliman. question. If you're to pick a person to be your traveling companion, who would it be and why? Lakas-sweet. Lakas-sweet. O sarap yun. Religious vows, but saint. Sige, saint. Sige, kung magputag sa Ay, ikaw na siya Santos. Halo. Ikaw, Kasi mo Dario. Luma na, maman ko. Ako minumuna atong last na question. Siguro kung Santos, ganahan ko mag-travel siguro sa akong patron saint sa first profession ako, si St. Francis Xavier. He's very known for the missions he did, no? How I wish I could have the same fire bitaw to preach the good news to the people. That enthusiasm ba na naa siya. So kana siguro isa siguro siya sa ako ang kuan. Una serious ka, travel man. Gisugdan niya, Santos. Santos man naman serious. Pero kung traveler po siya, daghan siya to ano? Ganan siya masuri siguro. Oo. Nagan Parehami. So vibes ra. Oo. Siguro sa ko kay Santos kay ba ka sa akong favorite saint no? O si San Jose no kay mo provide din siya. Kung ano sige, gutom na ko sa Jose. Para ba okay. Oh yeah, si San Jose no kay ano po siya kalang provider no and then hard worker no. So mo pud akong na-idolize sa iya no nga he will really do for the mission no. I believe na yan yung buhaton ng tanan no para sa greater glory sa Dios no and then provide mo siya no so di ko maguol ko hotdan kog tubig mangita din siya mangukay siya kadto sa akwa so si San Jose no ako siguro kay Koan kanang akong ngalan ko naman sa akong baptismal naman ko siya Francis so I would also want to travel with St. Francis of Assisi. Dario Francis like. Dario Francis na po. Now you know. So uban nga mga close friends ka balonas na Dario Francis. Dario Francis man kay. Ay kago kay explain. Kasakitan man kay giguha. I love St. Francis not only because ako ang fan sa baptismal but because of sa iyang life, that simplicity of life. Karon pod magpa-remind ako constantly in my journey as a Redemptorist how to live that simplicity and humility of heart in doing missions. Sabay famous. Famous na daw. Para nagkaroon sa sakilan. So what sa man
Someone famous. Di ba na-cough out ka? Nakote ta. Kinsa na fake? Ako ba ko juga dahil kailangan ubanon. Dagan nang bida-bida. Famous. Dagan kailangan ubanon. Sila naman ako. Hindi na lang. Kinsa man, someone famous. Travel buddy. Travel buddy. Kinsa man, no? Dagan ko ginang kuyugon actually kanang nindot kay istorya bitaw. Kanapot din on pisa sa lagan. Mauna nun. Siguro sa ko kung ganadyo ko mga komedyante, no? Kaya lingaw ba ka na, lingaw sa storya. Anyone basta bibo makadalag Ako na, nagyo ka lang si Melay, no? May muot ba yung malayang ka? O ka lang storya nga, may kaumanan ba? Di suwa kapuyo, no? Lakaw, no? Di ba, ka-experience ba ka na mga tao nga kusog kay kanang malingaw ka na, storya, yata ng storya, iya, sige na lang, yung bangka storya. So may nga na ba, si mga komedyante, no? Bitaw, sakto. Kinsa, nagkadagan. Sige, si Julo sa. Dagan ko actually kuyugon. Both serious type of people and sige naman tayo komedyante. Lisod tayo komedyante talaga. Parang ito, isa ni ka-jeep ta na. Kaligong bag. Siguro, komedyante naman. Ako, dalo ko na ko na serious type. I'm always fascinated with Henry Nowen. Mapurmal sa kanya. Dili ka na, ang iyang wisdom bitaw, maybe, I was thinking maybe he's one of the people bitaw na, dinot ko ba na. Deep talks ba ko? Natay mga light talks na deep talks. Ala, na-pressure na ako. Pero ako ikaw na. Sige, kay naman tayo komedyante, natay ka. Ubano na to ang driver sa jeep. Natay driver. Sige niya. Ga-travel man tayo. Mas nindot pag mag-travel nga na tig-process po na ito ba? O, kanang from time to time magpangutan na ito, that's Tito Boy. Karoon na yung feeling atong paan. Na yung feeling atong paglaag. Atong tawag si Tito Boy. Haran si pangutan. Tito Boy Abunda. Okay, Tito Boy asked the last one. Ay, ako na. 1 million question. I do have a follow-up question. Memorable mission areas. What did you learn there? Or isa lang. Ay, isa na dahil. Ngayon yung areas din. Sige. Ako, siguro, if kokiran duha, actually the first rural mission area I went to was the mission in Barangay Taptap. It's just, murag upat naman sa ito kaadlaw ng mission. But it was the college student community who organized it. No, memorable kayo yun. It may not be perfect, pero kanabang bibo dito mi na push kadto. Ikaduha di gina ko malimtan, the same place with Dario nga yang gi-share. Nuwing. First time to nako nga naglakaw o I think 9 hours patulong dito sa Kasunugan. Kasunugan. Ay, Kasunugan. Sa sitio Kasunugan dito sa Jazz, no? Jose Abad Santos. Moto di ginakumintan. Siguro sa kuha katong sa kuan sa Uslob. Kaya di ko katong napanay bulugan way tubig. Ngoya, giasahin ko mo sa ka area nga ako lang no sa ka barangay nga. Ako maning kamot sa kuha ya. Bago pa biya ko, I'm still a postulant ba. So tikaw-tikaw ko kakuara. So organize ko mga tao no. Kaya pare kay once a week naman siya for the misa niya. Ako lang yun, nakaproud ko sa mga kagalingo na ito nga. Nakaya ito na ako for 3 months. And then, katulog yung way tubig. Muna nga, ito na ko na-realize ko sa ka-importante, alcohol, wet tissue. Dito na ko nga. Muna dalon. Di yun, mawala yun. Ang sunblock, asa mo ka na-realize? Kinahanglan dahil. Wag ito lang sa bako. Ano may payo ka ito ka tayo? Shout out sa mga taga-libay-libay. So kato siya, nakuan ko ba kay bagko pa manggod ko. So that was si kuan ba under formation pa. Di pa jud ko fully redemptorist ato. So
kuan siya kanang challenging but at the same time lingaw to siya nga experience. Ako an kanang mabalance ako nako kanang to experiences siguro kanang local o international. Siguro katong first year theology nga kuan kanang ang SAT ba mag-conduct magud siya 10-day nga immersion. So it was in Hinigaran, Bukidnon. Yeah. Para sa ako kanang signifikante siya tungod kay kanang labi na ang mga Pilipino kay gitinagsa siya sa usa ka lugar niya. Ikari bahala dito basta Pinoy makasurvive ka. Yeah. Even Pinoy ba pud mag-struggle ba pud ngano. Yeah. More so kay pag-abot sa area wala kabalo ang tao nga naday brother nga ibutang dito. So ang problema is asa matulog ba, asa makitulog, makikaon kay pag-abot dito sa area ni ana mga tao nga kinsa day ka. So mag-build gani ka og trust gani sa tao. Yeah. All I know during that time is be present agad sa mga tao niya. Sincere pod kanya. Dito ko nakakita sa kahilit na sa lugar. Dari ko'y parinte. Siya may unang nakakuan sa kuha ka na nakatagad pa kayo. Nag-introduce naman sa kapilya siya. Parinte, dito ta sa amo kaon. So asa dyan ay God really provides. Wow. And another is, katong sa Thailand, aside sa kanang limited ra ang language, ang ilang pong mga cuisine, ang mga food, lami siya pero na siya limitation. Hindi ko katulog mo kaon o kanang spicy food pagkagabi pero wala man tayo madu. Kung kaon yun ka, how much more exotic na dyan ang food. Pero beyond the food, kana ba mga tao nga nag-welcome sa imuha ba nga? Di ka kastorya, pero malipayon gay kauban nila niya. Safe ka kauban nila, gi-welcome ka nila, and outside na siya sa culture na to. So, kita na yung mga Redemptorist missionaries, dali na kaita makakonect sa mga tao. Especially, we are just present and just be with them. And di dito pasagdan sa Ginoo, bisag asa di pa doon. Be there sa Philippines or outside sa atong country, as long as malipayon kita sa atong gibuhat. God really is always with us. Amazing. Napay life. Okay. Naman tanong. Panagyo na ilais. Bonus question. Wow. Before we let you go, no? Okay. Sige. Siguro ko lang, just to cap it, we will ask for your advice lang based on your own experience, no? Advice that you can give to anyone watching, this video right now, especially kapag discern or nasa formation, etc. So, using the traffic signs, no? Red, yellow, and green, no? When do you say, or what point in your life do you say, red lights or yellow light ready, or green light na? Sama sa gisulti ganina na ang feeling na ako ang Ginoo no gi-form ko niya even before I entered the Redemptorist. So kana sa stop no, I would really encourage you to stop and then to gather all your experiences no. Ikuha na siya, i-discern, itay-tahi na ang tanang experience na imong nasinati, no? Ikuha na siya, bring that to prayer, and then meet a person, SD, or a counselor, no? Kay, ang tanang experience mo sa kinabuhi mo, gidalagi ka sa Ginoo na for that particular purpose, no? Muna ako ang nasinati, no? Nga, katod yung mga gagmay nga mga experiences nako, ako ma-encounter sa mga tao, dako di siya impact sa karon kung unsa ko. So, mo na nga stop no hunong and then kung ready na ka no diha na kung ingon na siya matahi-tahi no makaingon ka nga ready na to go no and then ini-go nimo diha na ang Ginoo mo hapside yun no God will always prepare a place. God will always prepare the timing ba the kairos mo tuod ka ng timing no kay mo gid akong timing no mingon sila nga iguangan na ni mo sulod kana mga ilang mo na. Pila na din no? Oy, nabari na daw ang akong mga kabatchmate. Pero no worries, hindi ko mag-ulan na, no? Kay para nako mo gid ang timing sa Ginoo para sa kuha, no? And then trust in God's timing. So ready, stop. And then if you're ready, no, nagili signal ang Ginoo nga ready na ka, and then go, no? And then mo inigo na, diretso na siya, smooth kayo. Mo gid ako ang na-experience karon no straight gid siya may kay ang Ginoo gyud mo pahiluna ako ready set go ana red is when to stop
Siguro if sa akong experiences ka na-overwhelmed gani ka sa mga panghitabo, o na-overwhelmed gani ka sa emotions, daghan ka yung traffic ay ba? So for me, that's the time nga you need to pause. Because traffic nga mga moments are precious and memorable moments also to pause. To pause so that ang overwhelming situations or feelings maka-affect gani. So allow emotions, even experiences, affect you first. Kay ka na mga experiences nga overwhelming later on ug makuha na gani siya kanang mo subside or masink in na, it makes sense afterwards. So allow your emotions to affect you and treasure the experiences, even sometimes overwhelming. Next is ugningon tanga yellow. That's the time siguro nga kanang to process. That's the time nga mag-spend o conversations, mentoring, even diha nambod sa discernment. Kay parts ako ang vocations, kay na gani mga support system. So importante kay na kay mga circle of friends. For those who are discerning ka na, importante na kay circle of friends ng support system kay dili sa tanang higayon nga kaya nimo atubangon ang imong mga experiences, overwhelming emotions. So na kay support system. Next sa giingon ni Mark, na kay kana ganing kanang spiritual director na maka-guide sa imo ba. Kay kanang mga spiritual directors was man gitik-gitik sa ato ang kuan, sa ato ang journey ba. Oo nya. How we see God sa ato ang journey kay along the way kanang mga experiences na siya kanang daw kayong impact, especially if we look back. Kaya di man ta ka baluyod sa future. So ang paggiya o ang pagsuporta sa mga tao sa palibot nato will guide us how to look back and look at our experiences in a new perspective. So mas maayo nga ma-ready ta. So abot panahon kanang mga experiences nato sa past mo nay ato ang kanang foundations, how we move on and move forward. That's the time we'll proceed to go wherever we are meant to be, and all of us are called and sent in a particular place with a particular people or community. So makayong nga go, kaya puta ka balo sa unahan. So take time to evaluate yourselves. And sa giingon pag yun na ni Father, nalimot na ako. Basta. Sa kadagang father ko na-encounter during my kanang YP discernment dito sa Cebu is our vocation is really a leap of faith. You jump. Eh basig sige ra pud unya kag overthink. Basig mo na pud ang right time ba. So I need to jump during that time aron makabalo ko kung saan lang gitugod sa ako ang ganahan. So take risk, dili mahadlok. Kay naadyoy musalo po nato asa maganita mahulog. Kung mahulog mong ganita, for sure dili gyud ta pasagdan. So it's okay to die. It's okay to be weak, and it's okay to be vulnerable. All those limitations later on will be transformed into something new if we are already ready to go. Paling uno na kayo, no? Palihog manido ka tanan para sa katalibano pa ka. Siguro sa quote to stop, perhaps there are two things. This is also somehow reflective of my own journey. Maybe to stop, one is to stop finding true joy of somewhere else. It's only God who can bring that true joy. It may not be easy at the beginning, no? I mean, di man na siya dayon-dayon, but
only when God gives us the grace to find the true joy in our heart with Him, we can find the true joy. So that's one, to stop looking for it. Second is this is also in connection with the getting ready, to stop controlling too much to where we are going. Because we may think that it gives us true joy, but actually it doesn't. So, and the second one is, for the yellow one, get ready, because when you stop controlling yourself, be ready for God's surprises for you. And I did witness that for my life, in my own journey in formation. And the third one is to go. As what you've said, it may not be totally smooth after, but for sure, as what also Dario said, you cannot fall lower than the hands of God. You will always be caught by that loving and merciful hands of the God that loved you first, that loved us first. Right? Ang spiritual director na kayo. First letter of John for the profession. Pulo taog yun. Siguro that's how I look at it. That's how I look at it. Amen. Amen. Amen! Thank you for joining us in our first episode of Biyaheng Redentorista. I am Julo. I am Mark. I am Dario. And don't forget to like, Share And subscribe. RAMM TV.